Hi guys! Welcome back to my channel. So in today's video, meron tayong bagong topic. Hindi siya about makeup, hindi siya pampaganda. Vlog siya about dun sa bahay na pinapagawa namin. May nakuha kaming bahay ni Day sa Fiesta na under siya ng acquired asset. Ito yung mga bahay na nahila, tapos nakuha namin siya. So pinarenovate namin siya. Bago matapos yung bahay, bago sila mag-finishing at bago kami lumipat, gusto kong makita nyo kung ano yung itsura ng bahay currently. Mag-i-insert din ako ng mga pictures ng bahay before namin siya pa-renovate. Tara! Ayan yung bahay sa harapan. Busy siya nagsusukat kasi bala kami pagawan yung gate namin. So, papaayos pa namin yung mga nakatanggal na yan. So, 139. Tara, pasok tayo. Hi guys, eto, nandito na tayo sa loob ng bahay. So, finally, well, hindi pa siya tapos. Under construction pa siya. Pero, ililibot ko kayo dito sa bahay. Siguro finishing na lang sila. I-insert ko yung mga pictures nung bahay before namin siya ipa-renovate. So, iikot ko na kayo guys. Ito siya. I-tour ko kayo. Ito yung bahay. Pasensya na ako nag-i-echo, no? Kasi nasa loob ako ng bahay, nakasara lahat. So, sobrang-sobra yung echo talaga. Ito yung bahay. Under construction pa siya actually. Not really construction. Finishing na sila. Kasi pina-renovate ko na. May mga pinatanggal. May mga pinalipat na kaming mga pwesto ng mga placing ng mga dito sa bahay. Ewan ko nung tawag doon. Basta yun, yung mga placing na yung kung saan yung kusina, kung saan yung mga lababo, yung pinalipat ko yun. So, ayan, itutur ko na kayo guys. So, dito sa site na yan, ito yung kapag pasok mo, ito yung una mong makikita. Ito yung aming main door. Ayan yan, yung main door namin. Tapos, pagpasok mo sa main door, dito sa right, meron siyang bintana at dito sa left, meron siyang bintana. So, pag umakyat ka, ito yung hagdanan. So, pagpasensya nyo na, madumi pa kasi under renovation pa siya. So, nasa finishing touches na rin sila guys. So, kumari, ito yung nasa main door na tayo, iikot tayo. Pagpasok mo, unang-unang mo makikita is yung lababo namin doon. Dati, yung lababo namin, dito siya nakalagay. Guys, sa side na yan. Ayan, tingnan nyo, meron siya parang shape or yung pinagtanggalan. Diyan siya nakalagay dati. Kaso feeling ko, masyadong masikip. Nagko-consume siya ng space. So, ginawa ko, pinatanggal ko, pinalipat ko siya dyan. At itong side na to, ayan, kung makikita nyo, parang meron siyang support dyan. Dati kasi sarado yan. Yung sa labas niya, mag-start dito, magsimula dyan sa parang semento na yan, pababa. Sa labas niyan, yun na yung tinatawag nilang laundry area. Kaso pinatanggal ko na, hindi naman namin gagamitin yan. Diyan ko pinalagay yung kusina or yung diretsong lababo na lang. Para dito sa side na to, hindi siya ganoon kasigip tignan. Kasi dito ko balak ilagay yung dining area namin. Tapos dito yung mga upuan, yung mga sala set dito. Diyan yung TV. Tapos, pag dito sa may bandang left, ito yung CR namin. Sa CR naman guys, pinapalitan ko lang yung tiles. Dati kasi yung tiles niya is colorful. Orange siya yung color niya. So pinapalitan ko siya ng ganitong kulay lang. Napaka-neutral. Maganda yung combination ng color niya sa kanong tiles doon sa sahig kasi nagko-complement. Hindi ganoon dumihin pagkatagalan. Etong tiles na to, napili ko siya kasi parang feeling ko napaka-yayamanin tingnan. Tapos, ayan yung lababo. Yung lababo, simple lang. Kasi masyadong maliit yung CR. Hindi kailangan malaking lababo. May hirapan tayo. So, meron lang siyang dish rack dito. Maglalagay lang ako ng salamin dito para kapag naghihilamos, yung ganyan. Tapos, ito, simple lang. Ito yung, magpapalagay kasi kami ng shower heater. So, dito siya. Medyo maluwang siya. Papaayos ko yan. So, ayan. Maliit lang yung CR, guys. As in, maliit lang siya. Ayan. Tapos, yun yung, doon nilagay yung aming shower heater. Tapos, kapag pumunta tayo dito, eto na yung mismong kitchen. So, dito ko balak ilagay yung aming ref. Tapos, dito yung parang lutuan yung Germania side. Diyan siya. Tapos, sa cabinet, siguro balak namin maglagay ng parang mga dish rack. So, yan. So, tara. Akyat tayo sa taas.
Umakyat tayo sa taas, guys. Ayan. Ayan, nakalagay na pala yung mga pintuan nila. So, yan. Hi, babe! Kaya ka naman. So, kailangan ng retouches yung mga pintuan kasi nadumihan sila. So, i-repaint. Kami na lang yung magre-repaint dyan. Ito yung room 1. Yung room na to, ang gagamit yung nanay ni Dana. Mas malaking room na to, kaso nga lang, napaka-odd ng shape niya. Kung dito kami mag-room, malaki siya, kaso yung shape ng kwarto is parang pinaliliit niya. When it comes sa floor-wide, sa length, mas malaki to. So, dito mag-room yung nanay niya. Kasi kung saan dito yung single bed. Yan, dun sa pauka na yan. Single bed, sakong-sako siya dyan. So, dito yung room ng nanay niya. Tapos, ito yung room number 2. Dito kami mag-room ni Dana. Ayan. Yung room na to, reason why napili namin dito, kasi isang straight lang siya. Wala siyang parang kanto-kanto. So, yung bed, gagamitin kasi namin bed is double. Ito lang, yung kasya lang talaga dito is yung double bed. So, dito namin siya lalagay. Diretso lang siya, hindi kami mag-worry sa kanto ng room. So, ayan, simple lang guys. Yung color ng paint namin, may pagka-yellow na white. So, ito yung view outside. So, pag sa baba, ayan siya. So, pwede pa siyang ipalagyan dito ng additional room, kaso hindi muna ngayon kasi walang budget. So, from the, parang above. Ayan. So, yun yung mga neighborhood natin. So, tara, baba na tayo. Yun yung mga tiles natin. Para hindi masyadong madalas. Ganyan yung dinagay nila. So, ayan. So, siguro yung mga ibang minimal touches kami na lang yung gagawa. Like yung mga paint na konti-konti kami na lang. Pero yung buong bahay, repaint na lang. Saka siguro yung mga cabinet. Tapos, hintay na lang namin malagay yung kuryente. Saka tubig. Yun guys, ito na yung bahay before namin siya lipatan, saka before yung finishing niya. So next vlog natin is yung kapag nakalipat na kami or during na maglilipat-lipat na kami ng gamit. Iba-vlog ko din yun. So abangan nyo yung house tour kung ano magiging itsura ng bahay after lahat. Kasi excited na ako mag-decorate. Excited din kayo, please like this video. Abangan nyo yung next update ko kasi yun na yung maglilipat tayo. Hinihintay lang namin malagay talaga yung kuryente sa katubig ng bahay at ready na kami maglipat. So guys, thank you for watching!